Maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Ito ay isang triangular scarf tutorial video at gagamit tayo ng puff stitch. At makikita ninyo ang yarn na gagamitin natin. Ito ay nag-iiba ang kulay from beige to gray to turquoise. At meron din itong nakamix na black na kulay ng yarn. At ang ganda ng kulay na ito, perfect ito sa background na kulay natin. So, itong yarn na ito ay galing sa Woolly Hugs. Ito ang Bobbel Cotton Xtra. At ito nga ay nag-iiba ang kulay. So, ayan, turquoise, nagiging dark gray to light gray or beige. Pero, sa itong yarn na ito, meron constant na black na yarn na nakamix. So, ito, nakikita ninyo, itong black na yarn. Ito ay manipis lang. At, tignan natin pala itong yarn. So, magsimula tayo dito sa gitna para mas madali yung pagkuha ng yarn. At yung simula nito ay, syempre, isang magic ring. So, gagawa tayo ng 4 na chain stitches. Ayan. Tapos, kukuha tayo ng yarn at let it stay sa hook natin. So, ayan, may 5 loops na tayo sa ating hook. And lastly, ayan, so may 7 loops tayo. Tapos, i-pull through yung yarn natin para mag-close. So, eto na yung first na puff stitch natin. Then, gagawa tayo ng 2 chain stitches. At gagawa ulit tayo ng isa pang puff stitch. So, eto, 3 loops. And, kuha ulit tayo ng yarn para may 5 loops. And then, isa pa para may 7 loops. So, pagka ganyan, ay pull through the yarn at i-close natin yung ating puff stitch. So, ayan, may 2 chain stitches ulit tayo. So, pwede nating liitan na yung ating ring para mas easy yung pagkahawak ko. Ito pala yung panggitna natin. So, 3 yung chain stitches dito sa gitna. And then, gagawa ulit tayo ng puff stitch. 7 loops and then close. At 2 chain stitches. Okay. So, isa pang puff stitch. So, ayan, yung magiging triangle natin. At kailangan natin ng isang double crochet dito. At, ayan, so isang double crochet, puff stitch na 2. Tapos, 3 chain stitches sa gitna. Tapos, 2 puff stitch at isang double crochet. Tapos, i-close na natin yung magic ring natin at tapos na tayo sa base natin or yung simula natin. So, magsisimula tayo ngayon sa second row. At para sa second row, gagawa muna tayo ng 4 na chain stitches. Ayan, 4. Tapos, turn it over. So, gagawa tayo ng puff stitch dito sa unang butas dito. So, 3, 5, 7 na loops. Okay? Tapos, 2 chain stitches. And then, sa next na butas ay isang puff stitch uli. Seven loops.
Ayan. And then, dalawang chain stitches. Okay, so, gagawa tayo ng dalawang puff stitches dito sa gitnang butas. So, ito yung first na puff stitch. Ayan. Kukuha ulit tayo ng yarn at isa pa. So, 7 loops and then i-close natin yung puff stitch. Ayan. Kasi gitna ito, so may tatlong chain stitches in between. Okay. Ito yung pangalawang puff stitch dito sa gitna. Then, dalawang chain at isang puff stitch uli sa kasunod na butas. Ayan, dalawang chain uli at yung pinakahuling puff stitch natin dito. Seven. And okay, para mag-complete ay isang double crochet. So, eto na ngayon yung ating second row. So, gagawa tayo ngayon ng ating third row. So, magsimula tayo with 4 chain stitches and then turn over. So, yung ginagawa natin ito from right to left. So, dito sa unang butas, another puff stitch yung gagawin natin. 7. Then, dalawang chain stitches. So, 3, 5, 7 loops. And then, another 2 chain stitches. So, pareho lang yung gagawin natin at dito sa gitna may tatlong chain stitches in between. So, paulit-ulit lang. Eto, nag-skip tayo sa video natin. Natapos ko na ang third row. At, yeah, same pattern lang yung gagawin natin sa kada row. So, puff stitch lang at mag-end tayo sa row ng double crochet. So, magagantsilyo ako hanggang matapos ko tong gray part ng ating yarn. Okay, so makikita ninyo na ang dark na kulay ay magandang contrast dito sa gray. At so, eto na ngayon yung natapos ko at itutuloy ko lang ang pagko-crochet nito hanggang sa matapos ko ang ating hanggang sa may turquoise part. So, eto, tignan ninyo itong beige or light gray hanggang sa nagiging dark gray ito. At constant na constant sa yarn natin yung black na thread or yarn na nakamix dito. Napakagandang kulay na to. So, eto, nag-start na nag-change yung kulay. May turquoise na kulay at ang ganda kasi wala akong nakikitang knot in between sa gray at turquoise. So, continuous lang ito. Ayan, may 7 loops na tayo. And then, dalawang chain stitches. Okay, so may turquoise na. Ayan, yung turquoise natin. So, eto na lang yung natirang yarn natin na turquoise. At, yeah, nakagawa na ako ng mga 6 rows netong turquoise na yarn natin. At itong scarf natin, yung length nito ay approximately 70 centimeters na ngayon. So, ayan. Tignan ninyo yung kulay ng ating nagantsilyong scarf from beige, nagiging dark gray into turquoise.
Wow! So, guguntingin ko na. So, hindi na lang natin tatapusin itong yarn. So, medyo malaki na rin tong scarf na nagawa ko. Yeah. So, just pull through the yarn para makagawa ng knot at hindi na matatanggal yung ating mga stitches. At ito yung unang corner nitong scarf. Yung pangalawang corner. Ayan. Actually, yung pinakagitna. At yung pangatlong corner. So, ayan, natapos na natin yung scarf natin at sana nagustuhan ninyo ang video na ito. Bigyan kami ng thumbs up at mag-subscribe sa aming channel. So, hanggang sa muli! Paalam!